Ayan, maglalaro po tayo ngayon dito. Okay. Ayan, ngayong umaga. Okay. Papawis po tayo. Ayan. Ayan, papawis tayo. Where are you going? Power, power. Where are you going? Yan. Okay. Ayan. Grabe. Matularan niya. Ay, cool. Kung hindi sumplay yung kaliwa, pasok. Yo! So, sa lugaon lang ako. Pero, hindi ko pa nga siya nakaupinan sa ano eh, sa business eh. Pwede na yan? Pwede na? Pwede.
Tapos. Oh, miss. Ay, puking ina talaga. Ina. Diba? Alin? Ano ba? Nagkeo, what to? Ayun, tatalunin natin si Coach Dexter. Ah. Wala lang. Okay. Batang yapo. Ayan! One point. Yes. Alam niya ako. All one. Giling! Mag-grind. Tayo! All one. So, wala na. Alright. Wala na. Wala na. Kaya, hindi namin living.
Porto. Alam na alam. Mahabol. Wah! Oh! Đi này. Đây nào, cái này nè. Six. Ala na. Hey. Hey, you what? Ay, hindi na kami doon. Five, seven. Grabe. Ay. Okay, nabili na ako. Wala na. Wala na. Luray. Boring na! Wala meron dyan! Yes. Wah! Ay! Buray! Shoot! Yo! Tubig nga. Babantay na kayo dyan. 8-10. Ulitin natin. Apo! Hila! Ganun ba eh? Tagal. Ay po! Ah!
Ah, nagka-umat-ulan na. Grabe na. Grabe ka. Ha? 12, 8. Grabe. Apat ang laman. Hindi. Ay, pula yun na. Wala. Hindi mabala rin eh. Wala. Ah! Ah! 9. Ben, 30 lang. Na, talo na. Wala na. Ay, 4-0. Wala na? 4-0. Wala. Wala na. Ay, wala. Ay, tao. Wala ba? Wala na rin. Good, good, good. Eto pa. Pasok. Wala, wala. Warning. Ay, ito. Wala ito. Okay na. Hello, game ball na. Oh. Game ball. Rematch. Pwede na. Diba? Huh?
na. Ay, cooking na ka po. Kaya. Yun o. Alwan. Oo, one. Hey! Hey! Nanalo kaya? Okay! Okay. Ha? Nanalo kaya? Yun o. 3-1. Ha? 3-1. Ay, cooking ka. Ay, cellphone. Cooking na. Ano mo na ako eh. Ito na ako. Iya, gago. Ako tayo. Ang lupit ko talaga. 4-2. 1-2. Oh! Wow! Ah! Oh! Isa! Diba? Cooking ka. Wala na ito. Umiiwan eh. Pam! Eh, labot ka pa. 5-3. Ayan, 5. Ikaw. Ito na. 1-6.
6-4. Na. Booking niya. Ang kaya naman. Booking naman ang kaya niya. Ay po. Ay! Nakaabang na. Yan na. Okay lang. 5-6. Gila yan. Ay, lala! Oh. Isang ila, talaga. All. Wala yan ang batay. Wala. Wala. Ay, wala. Oh! Benefit. Yan na. Oh. Batay. Mapa, left and right. 1-8. Okay. Shoot! Laki nakakaba. Backshot eh. Alam ko na tingting mo ha. Abang ka.
na. Oo, hindi na. Hindi na maabot na. 0-8. Shit na. Nag-abang pa rin. 19. Oh, bantayin mo. Oh, ito na. Wala. Ay. Sige. Biluin kita. Oh, ito na. Oh, ito na. Yo! Hindi papasok. Wah, gila. Tuwan. Sige. Seryosoin natin. Ilan na? Sa'yo ito? Ito na. Wow! Puppet! Oh, puppet na. Wow! Wow! Dua. Partida. Mura ini ya. Pasok. Alay. May massage pala rito. Ayo. Okay. Hindi na kailangan ano? May ano? Excited naman si Nilya. Wow! Okay na.
gas. Ay, pogi na. Ay, puta rin na! Ayan. Tay. Pogi na. Yung Charlie dyan eh. Ayun na. Ngalay. May barya ka dala? Ano masasabi mo sa akin mong talo ka? Sabi talo ka. Woo! Nagpawisan na. Minasahe ko. Okay, tama naman. Grabe. Veterans move yun. Malupit pala magmasahe to. Yung tinatawag na pandiinan na laro. Dito ako ulit magpapamasahe. Lupit. Yan ang malupit na ano, masahista. Yan. Hindi naman sinasadya. Yan. Ngayon, binigyan pa ko ng 20. Oh, bayad daw kasi minasahe niya ako. Siya na nagmasahe, siya pa nagbayad. Okay? 20. Para 20. pag pinagpawisan. Mm. Ganyan. Bayaran mo yung kalaro mo. Kawawa. Okay nga. Sabi tayo tubig. Grabe, sarap magpapawis. Shoutout nga pala sa mga nanonood dyan. Buti na lang pwede na maglaro dito. Kasi ang hirap ng hindi ka pinagpapawisan. Lagi ka na lang hinahapo. Masarap magpapawis. Snap, may kang biskuit para di mo rin dyan natin. Piso na lang. Piso. Di ba may sukli pa tayo dyan nakaraan? Nabili na ba yun? Di ba balik na lang natin yung kulang. Bakit? Ano bibili mo ba ng Biscuit. Sabi mo, balik natin yung piso. Tubig. Walang nga. Ikaw?
Ha? Tapos ka na uminom? Oo, isa. Eh nga, bumili pa kayo isa eh. In case. Sabi ko, pwede bang kulang ang 5 piso? Hindi na sagot ko. Okay lang ba? Hindi na sagot. Okay na to? O hindi pa? Oo.